Hi guys, good evening. Nandito na naman kami para mag-offer sa inyo ng kunting lutuin. Pero snacks lang ito ngayon na gagawin namin. Madali rin itong gagawin. Gawa tayo ng egg pie. So, uunahin kong gawin ay yung leche flan na ilalagay doon sa dough natin. So, ang paghahanda ay tulad ng paghahanda ng gagawa tayo ng leche flan. So, gagamit din ako ng 10 itlog. Yung yellow lang yung kukunin ko. Ay, pahingi nga ng bowl. Yan, pahingi ng bowl para sa white. Ayan. Iwalay lang po natin ang puti kasi hindi ko kailangan ng puti. Ako nagbasag. Ayan. May mga instances guys na ganito ang mangyayari pag hindi kayo gumagamit ng separator. Ganyanin lang po ninyo. Total po gagamitan natin ng strainer mamaya. So, no big deal. Ayan. Ito kasi, itong white guys, pwede natin gamitin ito sa mga ibang luto. Tulad ng pag magluluto tayo ng ampalaya, ito yung isasahog natin guys. So, hindi ito maitatapon. Ilalagay lang sa ref para hindi masisira at mga ngamoy. So, may mga instances na ganoon nga mangyari guys, no, BPF. Pero hindi masyadong problema yan. Nagagawan ang ng paraan ng bawat kumbaga may solusyon ang bawat problema. Ganun. Ganun siya. Ganun siya kadali din isosolve. Ayan. Ang liliit ng loaf na aking ginamit. Ilan na ba yun? 4, 5. Basta 10 ito lahat guys. So, ayan. Meron na namang na deform na kulay yellow. Pero okay lang yan. Saka pwede din ito magagamit guys. Ang puti na ng egg. Haluan lang ito ng kalamansi. Pwede na sa face. Pwede na. Pampunga sa ito pala kuya. Oh. Pwede mo ito gamitin sa sa mukha. Pag ganito kasi guys, hindi masyado presko na yung itlog. Kabibili lang namin ng egg. Ayan. Yan, ang dami ng white. Hindi na kami bibili ng itlog. Ang palaya na lang yung bibili namin bukas guys para sa ulam. Yan, ang bukas yun ang ulamin namin sa morning. And then, ibibit lang muna natin to. Set aside natin it. Yan. Ano mo ito oh. Set aside natin itong puti because hindi yan natin gagamitin. Dito tayo mag-focus. And then, lalagyan natin ng one can ng condensed milk. Thank you.
Mamaya i uubusin natin laman nito, sayang. Dagdagan natin ng kalahating ibap. Ayan, mix. And then inubok ako, guys. And then 1 teaspoon ng vanilla powder. Ayan. Ano yung mga itong litra? Dagdagan natin ng ibap. Ayan, pwede na. Wala na? Okay. Pwede mo na yung dispersion tapon. Ayan. Set aside natin ito, guys. Ayan. O, kita ninyo parang halatang may sumamang puti. I-strainer lang. Bumagsak na yung ano. Cut-try. I-strainer lang natin yan mamaya dito, guys. Mawawala na yan. And then, mag-start ako sa paggawa ng dough. Ngayon, guys, gagawa ako ng dough ng egg pie. Gagamit ako ng dalawat kalahating harina flour natin. Hindi ko na inano yung strainer at alam kong wala namang anong ito. Pabubukas ko lang ito, guys. Ayan. Ayan, pwede na ito sa dalawang tray lang magkagawa ko. Isang maliit saka isang malaki. Ayan. And then, nag-ugas ako, guys, ha. Ihahalo ko ngayon ang dry ingredients. Lagyan ko ng, ewan ko kung pwede na matamis ata itong, bali 1/4, 1/2 ng sugar. Mga 3, ano, before mag 1/2 na ito. Ginamitan ko ng 1/2 na sugar, guys. And then, lagyan ko ngayon ng 1/2 tablespoon na baking powder. Tapos, ihahalo ko siya bago ko siya lagyan ng warm. Lagdagan ko siguro ng powder, guys. Lagyan ko ng powder milk instead of yung milk na liquid. Ayan. Optional ito, guys, ha. Kasi pag commercial na yung dough, wala na yung ibang halo kundi sugar, water, baking powder, saka flour. So kung pambahay lang nakain, pwede mong dagdagan ng ingredients ayon sa gusto mo. At kung gusto mong lalo mapapasarap, ayan, pwede mo siyang dagdagan. And then, lagyan ko ito ng pinch of salt lang siya, guys.
ng oil yung kamay ko. Para hindi magsidikitan yung aking dough sa aking kamay. Ayan. No, ubulan naman ako. Ayan. Tama-tama pala yung half cup of sugar dito sa 2.5 na flour para sa dalawang baking pan. Hindi ko makita yung isa kong baking pan, guys. Na para sa ano ko talaga. Para sa ano to? Sa egg pie, sa mga pies na lulutuin ko. Kasi may baking pan ako para sa banana cake. Mayroon akong para sa cake. Mayroon ako para sa yung pizza. Mayroon ako dito para sa yung cupcakes ko. Kaso lang, sa dami na lang gamit ko, guys, hindi ko na alam kung saan na nakasiksik yung iba. Hindi pa ako nakapag-ayos. Ayan, okay na ito siya, guys. Ready na para pakitanggal nga ninyo ito, guys. Langga. Ngayon, guys, nakahanda na ako ng dough para ilagay sa baking pan. Ingat lang na ingat dito sa paggawa ng dough, guys, kasi pag magbutas ito, lalabas yung ating lechuplan na inilagay sa taas. Ito kasi ang pinaka-base. Ito siyang, oh, tingnan niyo, may butas. Nagkabutas na. Ayaw ko rin kasi ng dough na makapal, guys. Kaya inanipis ko talaga siya. Ngayon, ilalagay ko ngayon dito sa baking pan. Pinunasan ko ito siya ng oil. Ngayon. Design kasi ito siya, guys, kaya ididikit ko siya ngayon. Yan.
kung gusto ng ingredients namin, guys, at gustong gumawa nito, pwede ho kayong mag-comment para sa ingredients. Ayan. So, diretso na nating i-cut out from here, from outside. Ayan. Or, pwedeng gumamit ng gunting, guys. Sa ganito pala na, ano, guys, pwedeng dalawang cup lang ng flour. It will do. Kasi lalo na maliit din yung gagamitin ko na isang baking pan na hindi talaga siya for egg pie. Pero ito, try ko na lang dyan na gagamitin. Malalim niya eh. Ito ang dapat talaga sa mga egg pie. Ayan. Mababa lang siya. And then, ang gawin ko ngayon is, kunan mo nga ako ng kutsara, Dai. Ayan. Bakit, guys, mura lang ito eh. Yung sa bandang Quiapo or Divisoria, mura lang ang mga pan. Bakit malamig? Halo kulit. Kasi nagbumaba na yung inalo ko. Ayan. Now, lalagyan ko na, guys, strainer ko. Kasi kung napansin niyo kanina, di ba, may sumamang puti. Ayun, may parang may nakababang puti, ah. Ayun. Ang gagawin ko, kasi may sumamang puti, kukunin ko ulit. Ayan. Ayan na yung na sumamang puti, guys. Tingnan ninyo yung texture ng walang nakasama. Di ba para malinis? Ayan. Dagdagan ko lang ng konti kasi mapupuno din ito mamaya eh. Ready na for salang yan, guys. Magpapainit ako ngayon ng oven for 10 minutes. Pwede ko nang ilagay yan.